Nabinbin umanong road construction sa Palit, Pampanga, perwisyo sa ilang residente at motorista ngayong tagulan. Silipin sa report ni Russell Simorio. Idinaan na lang sa memes at pictures sa social media ang reklamo ng ilang residente sa Apalit, Pampanga ukol sa nabinbin umanong road construction sa bahagi ng MacArthur Highway sa mga barangay ng San Vicente at Sulipan. Perwisyo na umano sa mga residente at motorista ang maputik na kalsada dahil sa nakatiwangwang na proyekto. Nananawagan po kami paulit-ulit sa ating mga kasama sa department upang bigyan ng pansin at agarang aksyon itong problema na ito sa ating MacArthur Highway dahil sapat na po ang bilang ng mga tao na peperwisyo sa pang-araw-araw dahil sa sirang kalsada. Ayon sa Department of Public Works and Highways, pansamantalang natigil ang proyekto dahil sa kakulangan ng budget. Nakatutok daw ang mga kawani ng DPWH upang matiyak na hindi maperwisyo ang mga motoristang dumadaan sa bahagi ng ginagawang kalsada. Siguro sa kakulangan ng pondo, hindi naman natin pwedeng minsanan i-rehab yung section na ganun kahaba. Itong remaining section na hindi pa nagagawa ngayon, it is actually scheduled this 2023. Sa parte po ng LGU, we've done a fair share dun sa pagsasayos ng daan na yan as early as February of this year. No? Ang LGU ay closely nakipag-ugnayan po, sabihin na natin nakipagkalampagan, no? Sa pamunuan ng DPWH region at saka sa district office upang sila na po ang talagang gumawa ng paraan para makumpuni ang sirang daan na ito. Humingi ng dispensa at pangunawa ang DPWH sa lahat ng mga naapektuhan dulot ng natigil na proyekto. Continuous po ang ating implementation. Konting-konting biis na lang po. And we know it na talagang yung mamamayan talagang nahihirapan. And the DPWH Region 3, talagang gumagawa talaga sila ng paraan to have it be kahit pa paano maging convenient sa tao. Bilang pansamantalang solusyon sa problema, tinambakan muna ng lokal na pamahalaan sa tulong ng ilang pribadong sektor ng buhangin ang daan. Russell Simorio, Balitang Amyanan.